Hihilingin ni Bukan Winnie Balsiuco, Chairman ng Committee on Infrastructure and Public Works sa Sangguniang Panlalawigan na ipatawag ang mga opisyal na Department of Public Works and Highways para magbigay ng linaw sa inirereklamong proyektong kalsada sa Barangay Kamagsaan sa bayan ng Kapalonga, Camarines Norte. Sa panayam kay Bukal Oco, sinabi nito na personal niyang pinuntahan ang inirereklamong kalsada sa nabanggit na lugar kung saan kanyang natuklasan na hindi pa tapos ang nabanggit na proyekto na taliwas sa ulat na ipinasa sa DPWH na 100% completed na ang naturang pagawaing bayan. Kung may reklamo na karating kay Dr. pinasa kaya na po nandito po ako ngayon para inspectionin yung reklamo ng ating pamunuan dito, especially kayo po. Ngayon po ay ipapatawag po natin ang Public Works at sino po ang kontratisan nito? Ang alam ko po dati kay Pimentel, ipinasak kay kay Pistin, si Pistin po, yung Pistin. So, ang pangako po ni Pistin, itutuloy po niya. Nakausap ko naman yung kanyang foreman, ang sabi niya ay babalikan daw ngayong March, ay hanggang ngayon wala naman na yung March ay pamahal na araw. Ang reklamo po ninyo yung hindi tinutuloy pa yung kuwan. Ang reklamo po ng mga taong barangay dito, asa po ng barangay nga po ako, pinupuntahan nila po. Ay yung mga produkto daw nga nila, mag-aani sila dito sa, kasi malawak po yung farm dyan ng mga palayan. Ay mahirapan naman dumaan kasi hindi na nila tinapos. Kasi po yung dulo niyan, simentado na rin. Ito na lang gitnang ito, yung tapusin nila, ang hindi pa nila natatapos. Sinabi ng naturang Bukal na in-inspection niya ang naturang hindi tapos na proyektong kalsada dahil sa reklamo ni punong barangay Manny Purit ng Kamagsaan para mabigyan ng kaukulang aksyon ng kanyang komitiba. Bukod sa hindi natapos na pagawaing bayan, ipinaabot din ng mga taga-Kamagsaan ang impormasyon hinggil sa nasirang porsyon ng kalsada sa kanilang lugar, partikular sa tapat ng elementary school dahil sa mga dumaang mga truck habang ginagawa ang inirereklamong proyekto. Gayunman, pinuri ni Bukan Oco ang kalidad ng pagkakagawa ng proyekto, daangan nga lamang na hindi ito tapos, napahirap sa mga dumadaan sa naturang kalsada. Inaasahan na sa susunod na mga sesyon ng Sangguniang Panlalawigan, makalipas naman ang Semana Santa ay patatawag na sa sesyon ng Sanggunian ang mga taga-DPWH din ang kontratista ng nabanggit na proyekto kung kinakailangan. Para sa totoo, Balitang Camarines Norte, Ricky Vera, BZN, Bicol.